May binili ako sa Lazada. Hello mga mabilidad, Ayan. Good afternoon. Today is July 20, 2020. Ayan. For today's video, ayan, kanina nag-video ako about sa unboxing ng Xperia. Tapos nabanggit ko, ito, meron pa ako isang unboxing. Ayan. May binili ako sa Lazada. Ayan. Tcharan. Yan. Ano to? Ring light tapos monopod. Ayan. Kung natatandaan nyo kasi, diba, sabi ko nga, ang hirap mag-video, lalo na pag hawak mo lang yung cellphone. Kaya parang naisip ko, try ko bumili nito. Kasi total, nagbablog naman ako. May ring light to. Check natin kung ano, kung tama yung laman. Actually, ayan o. Hindi ko pa to nabubuksan. Pero kung napapansin nyo, madaming sulat-sulat kasi yung anak ko pag nakakita ng ballpen. Ayan, mahilig yun magsulat-sulat. Sakto, ito yung nakita niya. Diyan niya po nilagay. Ay, diyan niya po sinulat. Ayan. So, ayan, tuloy natin pag-unboxing. Lalapag ko lang yung cellphone ko. Ayan, may katabi ako dito natutulog. Tcharan. Dito ko siya pinatulog kasi sa baba. Istorbo yun siya ng mga, yung anak ko. Ayan. Naistorbo siya doon. Kaya sabi ko dito na siya matulog. Kasi alam nyo na, pag gising yung dalawa, or kahit sino sa kanila, sasampahan siya. Tapos, syempre malikot. Kaya, ayan. Sabi ko, dito na siya matulog para hindi istorbo. Pero, ako naman po yung nang-istorbo sa kanila. Ayan. Magugulat yan. Sabi niya, ako nag-video ka na naman. Kita ako. Kaya niya kasi kamasali. Nangiyan daw siya. Pero, minsan, gusto niya na naman. Ayan. Kasi, paano ba naman ako mag-unboxing na hindi ko ito nilalapag yung cellphone ko. Ayan. Buti na lang meron ako dyan patungan. Nilalapag ko lang. Hindi naman siya natutumba kasi nakasandal sa dinding. Ayan. Ito po yung hinanto ko. Actually, sa Lazada po pala ito na-order. July 16 pa yata ito dumating. Ayan. Pakita ko lang. Ganyan itsura niya. Ayan. May magagamit na ako. Hindi ko alam kung ano yung na-order ko. Pero, yun na. Nainganyo lang ako kasi feeling ko magagamit ko siya pang vlog. Ayan. Ayan na. Ayan. Ngayon ko lang po talaga siya nabuksan. 20 na pero dumating siya. Yung date nakalagay dito. July 12. Kita mo. Ano ba yun? Ayan. Ayan. Ayan pala. Ayan. Basta July 12 ko yata ito in-order. Tapos dumating siya 15 or 16. Basta ganyan. Hindi ko pa siya nabubuksan. At hindi ko pa nagagamit. At ngayon, kaya ako naman siya gusto na mabuksan. Kasi nga, mamaya magla-live ako. Baka magamit ko siya pang ipit ng cellphone. Itatayo ko ang cellphone. Tapos gagamit ako ng ibang phone para sa raffle. Ayan. Check ko lang ano naman. Hindi ko natandaan yung exactong price niya. Pero alam ko nasa 500 plus. Ano kasi, binayaran ko siya gamit ang Gcash. Ayan po. So, hindi ko alam paano to assemble. Mamaya pag-aaralan ko pa. Ito kasama. Ayan. May saksukan. Ayan, ito po yung ring light. Tama. Ayan. Ayan siya. Diyan ka muna. Ito. Mamaya. Papatulong na ako sa anak ko. Paano symbol yun. Mabuting-ting kasi yun. Kaya madami siya. Ayan. Ito pala yung pang-clip ng cellphone. Ayan. Cute na. Sura. Ayan. Paano ba to?
Open. Open. Ah, ito. Ang galing. Pag pinindot pala dito, bumubukas yan. Ayan, may nakalagay. Open. Hindi ko alam kung kita, pero may nakasulat siya. Open. Ayan. May nakalagay na pag pinindot mo siya, open. Ayan. Try ko. Cellphone na lang. Sumit yung baby ko ah. Ayan. Pipindutin pa. Ayan, ang cute. Tapos may kukonek pa yun eh. Ayan, basta yan itsura niya. May check ko kung paano to ayusin. Bracket. Ayan, bracket siya. Tapos, ayan, tatlo lang naman to. Ano, yun nga, yung phone holder, tapos ring light. Ayan, may pang-saksak. Ala. Tapos, ito. Ayan, may kamay. Si Ate Maui. Tutulog. Ayan. Ano ba ito buksan? Ignorante ako. Ayan. Ilang centimeter to? Ay, millimeter ba? Millimeter pa. Tripod 3110. Ayan. Meron din pala nito. Ayan. Alam ko yan. Pwedeng yan lang. Pwede palang gamitin ito. Ayan. Pang-ipit. Alam ko pang-ipitin ito ng cellphone. Kaya pwedeng may kasama nun. Ewan, hindi ko lang. Pag-aaral pa. Ayan. Tcharam! Sana magtagal. Sana magamit ko ng matagal to. Hindi ko lang paano kasimbol. Basta yan. Check nyo na lang. Ayan itsura niya. Tapos, ayan. Pwede siya. Alam ko pwede habaan to. Ayan. Tama. Ayan. Nahahabaan pa siya. Diba? Dalawang dugtong pala. Haba pala nito. Ayan. Ayan yung pinakahaba niya. Ayan. Kita ba? Halos isang di pa din. Ayan. Pero siguro ganyan ko lang ito magagamit. Ayan. Ito yung pinakamahaba niya. Ayan. Ayan lang. Ayan. Pinakita ko lang. Unti-unti ako mag-ipon ng gamit. Pero yun nga. Sana magkaroon ako ng sarili kong lagayan. Kasi yung anak ko din nakaraan may binili siya. Kaso tanggal, kabit, tanggal, lapag. Tapos hanggang sa hiwa-hiwalay na yung parts. Hanggang sa ayun ko kung nangyari na din. Punta na sa tambahan. Ayan. Walang paano to gawin. Ayan, may ganito. Hindi ko alam paano siya ayos. Mamaya check ko na lang kung paano siya ayusin. Basta pinakita ko lang ito. Sa mga susunod kong vlog, update ko na lang kayo. Sisilipin natin to pagka yung ginamit ko na. Ayan. Para sa video ngayon, for this video, ayan, gusto ko lang pakita kung anong laman nung in-order ko sa Lazada. Actually, nasa 500 plus siya. Hindi ko alam yung eksakto, pero yun yung pagkaalam ko. Kasi binayaran ko siya gamit ang ayan, ang Gcash pala. Ayan, ito pinapaglaruan ko na. Pinipindot yan, bubble gum. Okay, ayan. Yan lang muna po ang video natin. Thank you for watching, mga mabilidad. Ayan. Ito lang, kita ko meron na tayong tripod. Kaya makapag-video na tayo ng hindi nahawakan yung cellphone. Kaya steady lang siya. Ayan. Kasi, actually, kaya ako naman din naisip to. Kasi nga, na may email sa akin yung YouTube na parang na-invite niya ako. Actually, lahat naman yata. Tawag ito. Mga YouTube creators na mayroong event sa July 25. Ano, may nakalagay life and a day yata. Basta yung mag-film ka sa yung
Sa July 25, magpipenta, tapos parang i-upload. Ay, sorry. Ipapasa mo sa YouTube, tapos yung may parang basta isa-send doon, tapos parang gagawa sila ng movie, tapos siguro kung mapili yung video, baka ako kontakin ng YouTube. Hindi ko lang sure kung tama intindi ko, pero parang ganun. Ayan. Ayan na po. Basta, thank you for watching. Ito, mayroon na tayong tripod, kaya ginagamit ko siya. Tsaka, baka ma-late ako sa parapol ko mamaya. Kasi, kagabi, ang hina ng internet. Kaya hindi ko na hanap yung mga, yung mga ano pala, yung mga comment, yung kukunin ko mga pangalan nasa comment. Kaya, ngayon ko palang ito tuloy. Okay, sige. Thank you for watching. Bye! Thank you!